Manamis, namis. In English, sugar, sugar. Sugar, sugar. Nairis! For today's vlog tayo magmumukbang sponsored by Lamesa Portraits and Catering Services. So, nasa harapan po namin kakain, meron po kami isang bilaong spaghetti at isang bilaong Shanghai with sweet sauce. So, ano ba yung natin? Kainan na! Panen! Your eyes. Kailan na? Kakaiba ang lasa nito. Parang ano lasa ng Samyang. samyang. Manamis-namis. Saktong-sakto ang kanyang timpla. At napakaraming fruit And, hotdog. oh, Oh, wow, nakasalitang kapatid natin. ang sabi niya? Hotdog. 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 Paano yung ka? Paano mo yung ka? Hotdog. Paano ulit? Doghog. Alam mo dati, nagsabi ako ng ang sarap ka parang Kakaiba, no? hindi na sabitan. Manamis, namis. In English, sugar, sugar. Sugar, sugar. Kanta ako, ayaw. Lalo mo ito yung lalo mo lyrics. Tell me what you do, what you mean, and how you want to say, what you want to show. Dapat. Ha? Dapat dito, pag ganitong pagkain ha, napakasarap at saka yung mga nandito, super Sarap! At napaka-chewy ang kanyang noodles. Sarap! Tikman naman natin ang kanilang Shanghai! Ididip natin sa sauce na sweet sauce. sweet sauce. Who is most likely to manalo sa loto? Suna! Siya! Kasi, Pag nagtataya siya ng loto, palaging nakukuha yung mga talagang. 3 numbers. Yes. Tsaka may apat pa. Oh, the four letters. 4 letters. 4 letters, 4 numbers. Four number. 4. Four. Paano yung kanta ng 4? 4 letter, ano yun? 4 letter, 2 letter, 3 letter, angel. Dapat, napaka-crispy. Marami na po kami natikman na spaghetti, pero ito po ang kakaiba. Napaka-chewy po ang kanyang noodle. At ganoon din ang kanyang mga cheese at hotdog. Napakasarap. Who is most likely to
dogs and cats? Siya. Siyamon. Ba't nang sabi siya? Kasi, mahilig siya sa mag-alaga ng pusa, ng aso, kaya alam ko na siya yung magpapatayo ng shelter. Ah. Oo. Are you agree? You Do you agree? speak English. You agree? Ang kaya sa akong agree kami. Sang-ayon. Nangayon ako. Oh, in Agree. English. Oh. I'm angry. I'm hungry because many May nimo. foods. Food. R. Nakaliso. Hindi ka sama. R. Oh. Who is most likely to umutot ng malakas sa public? Kasi, minsan nung sa lumutin ko ulit, hindi na nila kaya, utok na ako. Maganda pa ang sound sa kanyang utok. Parang ganda. Alala trumpet ah. Hindi na kumangot pang sakay mo ko. Yun ang dayaman. Isang magkante na takam sa kami nito yung tatanarunawan. Ngayon baka madamdaman ko tutan. Napakasarap po. Ang kanila spaghetti at saka Shanghai. Sarap. Ano ulit ito? Dahil sa La Mesa Food Race and Catering Services. So, Who is most likely to mapasali sa isang comedy sitcom? Siya. Dalawa sila. Tatani. Tatoy. sino? Sumbata. Siya. Oh. Kasi, Oh. mukha pa lang komedyante nga. Oh. At saka yung ngiti niya, sabi nila, lomiya. Luhiya. Ay, Kasi, lomiya. Bakit? kampang si Lumiya, sabi ko, dapat may katapat siya. Luhiya. Who is most likely to maloko o maskam? Hi! Kasi, may nag-text sa'yo noon na, nananalo ka na ano? Worth 350,000 ba yun? Tapos, naniwala ka naman yung Naniwala ko. Kasi akala ko nanalo na ako. in English, I believe. I believe in win. Because tomorrow loss. So no more na. Oh my God. So you agree? So you agree? I'm, I'm. you agree. Oh. Who is most likely to magpatayo ng sariling mall? Na! Na, ako na lang, nano. Magpatayo ng Mall! mall. Di ba siya sinasabi niya? Mall. Kasi ang pangarap niya, magiging business Wonder Woman. Gusto niya ano? Oh. Bakit niya magkaroon ng sariling mall? Ito pangalan mo sa mall mo pag nagkaroon ka. Tokmon. Oh, bakit? Tira yun eh. Hulak Mall. Dahil nagmumukha kang Tokmal. kung hindi mo pulagay manon, mga anak manon. Ang naman na na to yan. Gusto ko, lagi mo pag-ibig ka na. Hindi nga makakaroon? Ang tawag doon? Datoy, lubiyok pa yun ng datoy, pinangarap ko yung mga bitbangitin. Oh, sige, in English. Tagalog muna. Pangarap ko nung bata pa ako. Nung bata pa lang ako, pangarap ko, kakain na ako ng spaghetti, yung masarap. In English. Pero nung nagluto na ang nanay ko, hindi naman siya masarap, di ko siya kinain. Pero ngayon, Concord ya. Concord ya. Kung matitikman nyo lang sana ang mga lasa ng mga ito, siguradong matatakam kayo, mga kakamsa. Ako. Who is most likely to
mag-judge sa isang local pageant. Ating! Puta na kasi yung pera ka naman na. Bakit? Ba't ako napili? Mag-judge sa mga pageant. Oh, beauty, parang gano'n. Kasi, Oh, ano? ang mukha ako na naman. Oo. Overall. Kasi ikaw yung gusto mong mag-judge. Oh. I cannot expect that. Explain. Yo. Yo, ganun. Gabo. You, Mrs. Gabo. What? You question them. Because Oh, because... the brother, Oh, my God, brother. brother Louie, oh, this is an falling sea. Oh, Louie, oh, this is an ember so. That question eh! Sige na kami nagkasagutan. Tingiwat ko, Abot na tayo. nagtingiwat ko kasatan na yan. Sa kailada, kung puno dati kang kanan, nagsimas pa yung manang ko dati. Who is most likely to makalimutang magbayad sa isang restaurant? Yeah. Why? Kasi, parang kanina, kasasabi mo pa lang, kakalimutan na kaagad. Gaya ng bumili ng, mas puro lang. Iba naman, binili. Oh, Because my brain is a little bit. Kaya parang nakakalimutan ko na lahat ng mga bilhin ko. Because my brain is a little bit. Naubos ko na naman. Gamit ko yung isang nag-ground, tako-tako mo. Who is most likely to mag-alaga ng ahas? Takot ako. Siguro ito. Siya. Takot sa kilid ako nga. Ang basa. Bakit? Oh. Oh, Siyempre, Oh. kung may alaga kang baboy, may alaga kang nansa, may aso, manok, pato, malapit ka nang magtaakas. so, hindi po namin hahayaan, nakainin po namin lahat ito. Siyempre, kakain din ng mga Kakapsat team. kakabsat family. Kakapsat family. Oh, si Ardana, Malina Kabsat, kainan na! At natapos na naman po ang ating vlog for today para sa gustong magpa-deliver at magpa-catering sa kanilang birthday, kasal, kung ano man yan, okasyon na yan. Huwag kalimutang i-contact lang kanilang number, mag-itas ito us, at i-follow kanilang Facebook page. Shoutout sa inyo! Gracie Castillo, Mr. Guapong CQ ng Ilocos, Mark Jerry Guzman, at Carl Adrian Gaudia. Shoutout din sa iyo, Aileen Sarmiento, Cristelito Buksit. And shoutout din po sa mga kapatid ni Miss Sherry Ann Bunan, sina Angele, Kate Antoinette, Mark Jensen at Hans Luigi. Happy watching po sa inyo. Please like Share! And subscribe and hit the notification bell below. Para sa gustong magpa-shoutout, comment down below with the hashtag AbkaKabsatTV. Bye-bye!